Ang laki pala. Ang laki ng tinubo ko. Hindi ka pala sanay. Happy Pride! Sorry. Happy Pride. Hi guys! I'm the girl, Mimi. Yeah, oh yeah. Happy Pride, everyone! Sa totoo lang po, yung mga party po ng community, apaka-talented po naming lahat. Hindi namin yung sarili. Lahat ng industry, meron kami, alam namin yung mga yan. Opo. And yes, this is a very, very special day dahil mag-witness po natin ang mga talented na part ng community and how they make their own name in the food and beverage industry. You know what I'm saying? Ayan, tamang-tama. Nagiging rapper na pong aking siya. Nagiging Nicki Minaj na po siya. Talagang, this was for the worst of the movie system. Sabi niya, kasi gutom na po siya. Opo. At ang ating first up ay ang Prism Restaurant Cafe. Let's go. Abulin mo ako. And nandito na po kami ngayon sa first stop namin, ang Prism Restaurant Cafe. Sobrang ganda po ng place ninyo. Sobrang laki po nito. Sobrang chismosa ko, alam ko ng love story ni Sir Aaron tsaka ni Sir Grant. So let's talk about kung paano po kayo nagkatagpo, paano kayo na-inlove sa isa't isa. Paano po yung ganon? Kasi tagal ko po tinatry yung ganon, parang hirap na hirap po ako. Tubig at dasal lang. Sabay yung asin. Wala mo ba asin? Ako may asin pa nga ako in-offer. Wala. So paano po kayo nag-meet? So nag-meet kami 2020. Actually, online lang siya. And then, ayun, chat-chat lang, landi-landi. Talaga sa kalagitnaan ng pandemya. Kasi Ang wala saya. nang magawa eh. Ang ingay ko, yung mic yata, sumasabog na doon. Bakit po Prism? Actually, Prism kasi, we thought na yung packaging namin will serve as a prism. Kasi nga, when light is refracted to a prism, nagkakaroon siya ng rainbow, diba? Ang galing. Ang galing nung explanation nila kasi hindi ako nakinig nung physics class ko. Ngayon ko lang nalaman na when light, It's refracted. tikman na natin yung food yun. So let's bring the food out. Actually, yung watermelon sashimi natin, it's basically watermelon compressed in beetroots and other ingredients. Tapos, meron siyang capsicum na, ang tawag doon, gazpacho. Uy, ang sarap. Tikman nyo guys. Sarap. And then, meron din kami ginawang mga balsamic caviar. Ano yung balsamic? Yung asawa ni Solen? Balsico. Hindi ko ba yun? Very refreshing siya. Parang it's very light, but at the same time, parang excited ka kumain ng ibang meal. Actually, when we started Prism, we really wanted to highlight Batangas local produce. Ibang mga dishes namin dito, it highlights traditional dishes. And then we also want to highlight as well mga produce that are endemic here in Batangas. Tapos itong dish na to, isa siya sa mga nagre-represent ng Batangas kasi when we did our research, siya yung favorite dish ni Jose Rizal. Ang sarap. No limit ang every the worst is ang sarap. Sobrang sarap po. So it's a simple dish pero we just wanted to elevate it a little bit more. Parang pasok na pasok po siya sa pandasan ng mga Filipino. And since June nga po is a celebration of the LGBTQA+, Happy Pride everyone. How do you Pride. celebrate po yung Pride? We're trying to work out our plans with some drag queens para magkaroon kami ng show here in Batangas. And we wanna parang bring the drag scene here in the province. Pero everyday naman is a Pride celebration here in Prism. It's one of our vision as a restaurant to create safe spaces to the LGBT community. Yes. Ang saya. And last meal po natin. Ito yung isa sa mga medyo adventurous namin na food. This is the olive and pepper crusted tuna with barako juice. And then kinoat siya ng peppers, sesame seeds, and olives. Dried olives na ginawang powder. Actually, this is very new to me. And I'm super happy na nakakakain ako ng mga ganitong kinds of dishes. That's sarap. I think sa isang square pa lang ng tuna, busog ka na eh. So, may tendency, other restaurants po, di ba kapag big serving po sila, parang nawawala ng quality ng food. Pero nakakatawa dito sa Prism Restaurant Cafe, malaking serving nila, masarap ang food, and swak pa sa budget. You know what I'm saying? Ang ganda. Tsaka, going here, parang mapifeel mo na kaagad yung ibang mood, ibang vibe, ibang energy. Because of the nature, ganyan. And parang sobrang welcoming po. I really feel safe po knowing na ang owner po ng Prism Restaurant Cafe is part of the community, you know what I'm saying? And parang mapapabilib ka na talaga na
ang bading ngayon, hindi na lang nakakatawa. Lahat kaya na lang gawin, and we are capable of a lot of things, you know what I'm saying? Ito ba po first na pa lang po namin talagang sumasabog na po ang tiyan ko sa busog. Apakasarap po ng mga pagkain dito, and I can't wait to visit another restaurant owned by the members of the community, you know what I'm saying? So let's go. Oh yeah, we about to get this thing poppin', shout it. Hey, tell the DJ to play that song I like. You know that song I like. Hey, play that song. Yeah. And nandito na po tayo sa ating second stop. Another queer-owned cafe po, The Butter Boy. Pag-usapan muna natin kung paano sila nagkakilala. Ang inyong love story ba, Sir Hilder at Sir Jason? We met online. Anong app ito? IG. Tapos? Tapos, i-click naman kami. Yeah. Tapos, parang iniwan pa niya ako for a while. Actually, nung iniwan naman niya ako, parang kita ko na alam niya magsisisi siya pag iniwan. Tama naman. Ang ganda. So right choice na nagkabalikan kasi. Kung hindi kayo nagkabalikan, walang Butterboy. And speaking of Butterboy, bakit Butterboy ang napili yung pangalan? Ako kasi, parang nung nag-meet kami, hindi pa ako marunong magluto. Ako yung main baker. Okay po. Tapos, nung naging kami ni Jason, si Jason naman, from childhood, nagluluto na siya. Yeah. Tapos medyo na-influence siya ng konti magluto. Tapos nung nagsimula na siyang magkakuha ng traction, tapos may momentum na, tuloy-tuloy na siya, nag-solo na. And ayun nga, speaking of safe place, I wanna safe place my tummy kasi gutom na po ako. I wanna safe my tummy please. Ayan, gutom na po ako. So ano po yung inyong best seller? O talagang binabalik-balikan naman yung mga customer dito sa Butterboy? Yung ano pa rin, bago naman nagka-drag brunch, yung croissant yung ano namin. Yan, sobrang excited ako to taste this kasi actually hindi po ako fan ng croissant. So baka itong croissant ng Butterboy ang magpapabago sa aking panlasa. Ang ganda! Hoy, ang ganda niya tingnan. Pang Instagram siya. Yes! So, dito siya sa labas and buttery. Gusto ko yung alat niya. Yes. Tapos after ng plain croissants, usually parang nagtry rin kami ng different na staples sa isang, I guess, patisserie. Dito sunod, Anaw Chocolate, I love chocolate. Chocolate sa loob. na may laman. So kung fan kayo ng mga, alam niyo yung simpleng may alat lang, yung tamang pangkape, ito po. Pero let's see, tingnan natin, baka naman pwede rin itong pangkape. Ilagay ko ito sa side. Ay, mas gusto ko to. Na may chocolate, mas matamis. A sweet tooth ka. Yung... Kita niyo po siya. Naman resonate po kayo. Ba't na natin to? Huwag na tapusin to. Kala nyo ano siya, makunat siya. Pag ginanon nyo, Thank ang you so lutong. much. Ang sarap. So while you're enjoying yung pan at chocolate, i-cut ko in half yung next namin na, ito medyo pang Pinoy talaga siya na ham and cheese. Kasi parang sa lahat ng bakery na makikita mo, kailangan may ham and cheese. Yes. So talaga yung ginawa Pwede namin yung ano siya. namin, hot chocolate na pwede naman pagsawsawan. Sige po. Ininom. Madali. Uy, ang kapal. Diba? Ang kapal ng texture. Kapal ng texture. Sa No Limit ang area yung chocolate eh. Oh my God! Sikat na sikat pa lang si Jose Rizal sa mga gays. El filibusterismo. No limitang here. Ang sarap. Uy, ang sarap. So sa mga savory naman, yan, pambaon rin sa mga chikiting, Yes. gano'n. Ham and cheese namin. Yan yung cross-section niya talaga. Taste lang. Parang ito na yung bago kong favorite. Alam mo, feeling ko po kahit anong ipasok nyo sa croissant nyo, masarap. Ayan, susunod tayo sa kahit anong ipapasok sa croissant. Happy Pride! Kahit anong ipasok, Happy Pride! Ito ang caldereta croissant. Yes. So ang history nito, medyo personal siya. Okay po. Kasi itong caldereta croissant, nabuo siya dahil Okay na po, ilagay ko dito. yes, nung time na nagde-date pa lang kami ni Hilder, tapos marami siyang... Ayun na nun. Ay talaga, tayo pa naman. O, mag-away muna kayo. Exit frame muna ako, ha? Yung gawin ni Hilder, syempre nagtatrabaho siya sa work, talagang pagod-pagod, maraming extra na croissant, mag-uwi siya sa bahay. Eh, ulam namin, kaldereta nun. Pagod na pagod na. Pagod na pagod na siya. Sabi ko, Jason, kailangan masarap yung ulam. Sige, sige pa ko, luto ko, kaldereta ko. Tapos pag-uwi ko,
nakalimutan ko magsaing. Ayun. Tapos medyo nainis siya. Pumitig ka, no? Pumitig siya. Tapos ako, alam mo, try na lang natin gawing palaman. So ito ay fruit of love. Yes! Nyeta naman itong episode na to. Parang damang-dama kung mag-isa ako sa mundong to, ha? Yan siya, guys. Kadereta feeling. Ay, pero ito ng bagong favorite. Pero ang sarap! Itong pang Pilipino. Yeah. Dapat itong favorite ni Jose Rizal. Hindi yung isa. So, ano po yung extra ways yo in celebrating Pride Month? So, ayun nga, since we're own business kami, talagang throughout the year, tuloy-tuloy naman yung kabaklaan dito. Na may drag brunch. No from shortage. January to December. Pero ngayong Pride, mas iningayan namin. Meron kaming special flavor. Every week din, meron din kaming drag brunches na ginagawa. Yeah. Yung nabanggit mo, yan sila Naiya, sila Shawarma, kasama namin queens na perform sa amin. Mas Tapos- iniingayan talaga namin Yeah. yun. Para lang mas visible, mas dumami yung mga taong hindi pa nakakilala sa drag. Yeah. And it's our month, kaya dapat talaga very festive. Yes. And alam mo, nakakatuwa kasi some of the people na pupunta here, parang first time po nila manood ng drag. Yes. So kayo po ang nag-divergenize sa mga tao. Correct. Every time. Di ba? Part na yun ng style ng drag queen. Sino dito mga virgin? Tapos may laging... Hindi nagtaas ng kamay. Cut! Hindi na. Ah! Cut! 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 So, di ba meron po kayo dito drag brunch? May balita ko po, meron daw po kayong ibang activities na ginagawa Yes. po sa Butterboy. Yes. Ano po yun? Meron din kaming monthly na Butterboy concerto. Ano po yun? Ay, nag-concert kayo? Yes. Actually, nag-invite kami ng quartet, sila String Fusion. May mga musicians. Musicians. Okay. So, piano at saka violin. Usually violin, 4 na violin. Tapos magpe-perform sila ng song. And may storytelling din po kayo? Yes. Yes. Kasi gusto namin mapakita na drag is for everyone. Na, ayun, with Adarna House, may kaming partner for books na mga titles na binabasa dito. Ang galing. May nakakatuwa. Para silang with a purpose parati. With the heart. With the heart. With a liver. With a kidney. With the eye. With esophagus. Ha! Tikman na lang natin. Hindi na ako nakatikim kasi nakikinig ako sa kanila. So, ang feeling niyan ay custard, vanilla custard with mixed berries. And we call Ay! it the rainbow croissant. Ayan. Uy, itong favorite ko. Uy, hindi. Kasi ito, guys, may tamis, may asim. Yeah. Parang lahat. Uy, parang tayo. May tamis, Diba? may asim. May tamis, may asim. Lahat ng personality, meron kami. Flex ko lang, yung layers na to yung white and colored. Yan, hand-painted yan nila Hilder. Ah, yes. Kasi si Sir Hilder ay magaling pala gumuhit. What if tama na po kayo? Tama na po kayo, Sir. Ang galing. Ang sarap nito. It really represents the people in the community. Maasim. Hindi naman. Parang alam niyo yung kahit iba-iba tayo. Yeah, may harmony. Yeah, harmony. That's the fucking term. Harmony. Term. Ang galing. Uy, ang sarap nito. This is life-changing. Wow! Sir Hilder, Sir Jason, thank you po sa pag-welcome sa amin sa inyong Butterboy. Sobrang nag-enjoy po ako, sobrang busog po ako. Grabe po, di ba sinasabi ko na, hindi talaga ako fan ng croissant. Now, I'm a fan. This is a very life-changing incident in my life. Ilagay, ipa-quote nyo dyan. This is a very... Nakalimutan ko na, English kasi. And yun nga guys, sobrang thank you po for giving our drag queens a chance to shine. You know what I'm saying? And we're here po sa aming last stop, ang FFTG, Food for the Gays. At kasama po natin ang owner, ang founder po ng FFTG, Miss Naris! Yes! Kamusta ka, Miss Naris? Thank you for welcoming us sa inyong Thank you din. very, very artsy place. So, ayun nga po, what's the purpose po of building this kind of business na parang ang center niya po is ang community? Yeah, kasi yun nga, dahil sa pandemic, maraming safe spaces na nagsara. So parang nilakasan lang din namin yung loob namin na mag-open. And yun nga, Miss Naris, can you also share your awakening of being part of the community? Ha?
Alam mo, ang weird kasi simula kinder, I think, co-ed school ako. Pero like never yata ako nagkakrush sa lalaki kong kaklase. Same. Uy! Ay, hindi. I mean ako sa lalaki ako nagkakakrush. Akala ko tomboy ka din. Chinek. Hindi, te. Hindi, pero ako po, gay na ako. Oo. Nag-kinder pala. O, di- Agad ka bang natanggap ng family mo? Alam mo, never akong isa ako sa mga sinuwerte. Never ako nagka-problema kahit sa lola ko na as in super religious. So, masaya siya, ano. Pero ang siguro ang medyo mahirap sa akin nun kasi, syempre, dun sa family namin, walang like, mas matanda sa akin na pwedeng mag-guide. Kaya ngayon, ako yung mas matanda. So, meron ako mga pinsan na, ano na rin, nasa dark side. Ay, dito dark side! Colorful side! Colorful side. So, parang, yun, parang, ano, You ako na became yung- an inspiration Yes. and model, Oo, role parang model. hinahanap ko na, yun, role model, tsaka ano, parang ako na yung nagiging ganun for Yeah, mas you bata. you became the guide for them kasi nga ikaw na-experience mo na wala kang Yes, guide. ang hirap kaya. Totoo ha, hoy Ang hirap. totoo. And alam mo, Miss Neri, sobrang thankful ako sa'yo kasi di ba meron kang nabuong Twitter page? Yeah, 11 years ago, yung Tangay na Tips. So, siya, nag-start yon kasi yung, kung naalala niyo yung mga accounts na Tangay na Bro. Tangay na something, So yun yung pick mga ng ganun. Twitter. O, tapos Tama. sabi ko, bakit wala para sa mga tibo? So, ginawa ko siya. Hoy, ang galing! Ang galing! Sobrang ang rami mong na-empower dun sa... Sana. Oo, Miss Sana Neri. Sobrang rami mong na-empower dun na it's okay to be gay. You know what I'm saying? Masaya kaya maging bading, di ba? Uy! Ikaw! Uy! Ikaw masaya ka. Ako, mag-isa ako, parang... So, ayun, Mr. Riz, alam mo, entering your cafe, nakakatuwa kasi ito pong place nila here po sa QC. Ang FFTG po, napakarami pong paintings, maraming artworks po na nakalagay dito, na ito po pala ay gawa ng mga party ng community. And it's for sale, for consignment. So, parang may space ang cafe na to for artists. Like, you guys, nakakatuwa, Miss Neriz. Speaking of sa puso, masarap din po ang kanilang menu dito. Oh, talagang naipasok ko, Miss Neriz. Kasi nga, this is I love also it. food for the heart. Ayan, Miss Neriz, ano yung mga menu natin? Talagang binabalikan ng inyong mga customers dito. So, ito yung isang pumatok sa amin, yung rainbow grilled cheese. Okay po. So, ano po siya? Like grilled cheese, ganon. And when you open it, Ayan siya. tada! Happy Pride! Happy Pride! Tikman natin. Ang sarap! Ang sarap na rin! Ano yun, comfort food yan ng mga tao dito sa totoo lang. Actually, actually nga, alam ko ulit ko sasabi, may mga food talaga that feels like home. And isa to. True. Ang sarap, Miss Norris. So, ikaw ang nag-aano po, Sa recipe? food. Recipe po Sa ba? food ako. Tapos sa drink si Chippy. Ah, yes! Yung FF ko. Uy, yung FF ko. Tama na kayong mga gays. Tama na mga gays. And alam nyo guys, nakakatuwa tong FFTG because na-feel ko na, hindi naman na-feel, parang I really see how sex positive po kayo. You know what I'm Yes. saying? Nagbibigay sila ng free HIV test kit. At alam nyo, nung nag-CR po ako, may mga free contraceptives, may condoms. Yeah. Because we are very sex positive, pero we need to take care. Yeah, we need to be protected all the time. You know what I'm saying? You know, all the time. At saka guys disclaimer, ang HIV po ay hindi lang po nakukuha sa community ha. Pati rin po sa mga streets, opo. Yes. So, ang galing-galing na sobrang sex positive po itong FFTG because we really need to protect ourselves. So, tikman natin ang sarap ng pasta. Alam mo, tama. Diba? Yung mga food nila dito, it really feels like home. Talagang comforting ng food. Alam mo yung parang, nafe-feel mo yung love. Ito, tawag namin dito, strawberry dasha. Kasi favorite siya ni Odasha. Yung drag queen from Drag Den. Kaya sabi niya pangalan daw namin strawberry dasha. Okay. Tikman natin ang... Ayan, bago rin tong favorite pala dito. And speaking of drag queens, kayo po ay nagpapa-drag show dito. Oo. Nag-start kami mag-drag show dito, viewing party ng Drag Race. Tapos hanggang eventually, yun siguro ang dami nang nakarinig ng may drag show Drag. dito. Dinala na namin sa labas. So parang ang nakakatuwa naman doon, Miss Nais, na yung mga people here in the community, Oo. mas nagiging open Oo. sila sa ganong Yes, scene. You know what yes. I'm saying? Nakakatuwa. So ang galing mo, ang galing-galing, Miss Nais, na
parang, alam mo yung napapa-introduce mo na kaagad yung drag scene sa mga bagets. And it's Saya, okay. saya. It's an art form talaga, Miss Nurse, na dapat maging, na, we should all appreciate. You know what I'm saying? Ang galing. And you also have this kind of drink, Miss So Nurse. ito, whiskey sour. Uy, ang sarap din ito. Parang, Naka-addict yan. kaya nga, parang, hindi mo mamamalayan, naubos mo na siya, tapos Tas weng-weng ka oo, na. totoo. Tridor yan. Oo, ang sarap. Parang juice lang siya. Oo. Nakakatakot. True. Yeah. Hindi ko. Oo nga, pakita naman natin, Miss Chippy. Halika dito, dali. So, kayo po ang mahilig mag-iinom sa inyong dalawa. Tama po ba? Mm-mm. So, ano po ang inspiration ninyo sa sa paggagawa nitong mga alcoholic drinks? Hello. Well, yung Purple Rain, galing siya sa Baguio. Kasi wala kayong mainom. Tapos yan lang yung meron sa bahay. O, di ba? Pag lasinggero talaga, gagawa ka talaga ng paraan para makainom. Nakakatuwa ka, Miss Chippy. Saka na millennium yung sorry, sobrang lumang Baguio siya. Millennium siya Baguio. Tapos, walang wine. So, walang wine. Ayun, may gin, tapos may tang na purple green. Tapos grapes, Sprite. So, yeah. Sarap siya, no? Yeah. So, Kalma lang. Kalma lang. Mas kalma to kaysa dito. Ito na naman ko talaga, gumagano talaga ako. May amas talaga. Ito, fresh. Fresh. Pero kung gusto mo talagang maweng-weng, ito. Pero subtle lang yung pagkalasing niya. Alam mo yung ganon? Yeah. Parang pa-sweet drink pa rin siya. Yeah. And alam mo, yun nga, Miss Nerys and Miss GP, na this is June is Pride Month. Yes. And for sure naman po, every day you celebrate Pride here sa inyong cafe. What makes it more special na yung Pride Month? Actually, parang feeling ko lahat ng Pride for me ay special. Kasi, time talaga siya para mag-celebrate kung ano Yeah. ka. Tapos, yun yung lahat ng dahilan nasa iyo. Yeah. Para magpaka-rainbow ka dyan, parang gano'n. Yun, tapos lagi kami na-excite kasi nga, syempre, bukod sa talagang mas maraming nag-visit sa amin. So, nagbo-booth din kasi kami sa Pride. Benta kami ng mga kape-kape, ganyan. Yun. So, parang pag doon, mas maraming tao lang. Pero same same happy, na nakaka-happy, gano'n. So parang continuously po ninyong ginagawa yung mga drag show nyo here, gano'n. Everyone po ito. Ngayon, medyo, kami, nung may drag din and may drag race, every Friday namin siya ginagawa. Pero ngayon, medyo pahinga kami kasi nga, mag-move kami ng mas malaking... Oh! Happy Pride! Kayo talaga, mas malaking venue. Yeah, we're super happy for you guys. Thank you. We're super excited sa inyong napakalaking venue. And super happy din ako sa food ninyo here, FFTG. Sobrang sarap, guys. Sabi yan ni Mia. Yeah, sobrang sarap, guys. Ang term natin for the food, comfort food. Yeah. comfort. Sana nag-enjoy po kayo sa food trip na ito. And can I just say na sobrang nakaka-proud po yung experience na to. Kasi sobrang na-amaze po talaga ako sa creativity, sa sipag ng mga nasa community. You know what I'm saying? And yun nga, sasabi rin namin ni Miss Nerys na dati wala namang ganito eh. Oo. Diba? Kaya pag may lumalabas, super, kaya si Butterboy, laging, supportive kami sa isa't isa. Yes. Kasi nakaka-happy pag may bagong nagtatayo. Totoo. So parang supporting each other talaga itong community na ito. Opo. And alam nyo, nagiging way rin siya to connect to other people na hindi parte ng community. Parang mas nagiging aware sila, mas nagiging knowledgeable sila na, ay, hindi lang pala bading-badingan ang drag show. True. It's an art. It's an expression of who they are. It's a passion, you know what I'm saying? And nakakatuwa lang rin na slowly, because of yung mga cafes like this, na-appreciate na rin ng mga tao yung drag show. Kasi parang, di ba, ang rami ring cafes ang nagbibigay opportunity sa ating mga drag queens. And at the same time, mapapakita nila na, okay lang naman maging gay eh. It's totally okay to be gay. And it's something na to be proud of. So, be proud, be loud, at magmahal pa tayo ng mas makulay this Pride Month. You know what I'm saying? Thank you po! Thank you guys! Happy Pride!